Yun mga kamasi. Dinner time. Vlogger. Vlogger ba? Yun lang yung ulam. Parang promise. Mahigit pa sa promise. So yun mga kaludi. Wala pa yung flight namin. So wifi muna tayo. Masyadong maaga pa. So sa post ko sa walang nagko-comment doon. Pero may isa ditong kasama ko, Tagalor. Yung ito naman taga-explorer ito. Oh. Naiiyak para sa So, ayun guys, walang nagko-comment doon sa RCCL na grupo. Ito, taga Liberty, Alor, tapos Explorer. So, finally, kikita-kits kami rito. So, ayun, magkikita na kami ni Buhay sa cruise ship. Laki ah. Sabi mo. في أرض المطار دون مراقبة، حيث سيتم إزالتها والتحفظ عليها من قبل الجهات الأمنية، وذلك حفظا للأمن والسلام. Attention please. For security reasons, any baggage not unattended will be removed by security personnel. So, ayun mga kamaski. Ito yung sasakyan ko. Kunin ko na yung sasakyan ko. Oh, ba? Ang ganda kasing kulay ng jacket ko. Match na match pag sasakyan ko na yan ngayon. Ayos, diba? Pangalawang trip na mga kamasi from Doha to Miami. Let's go guys! Yun mga kamaski, finally nandito na kami sa second trip namin from Doha to Miami guys. Papuntang Alor din to. Alorians kami ngayon. So abang-abangan na natin yung mga customer natin sa gupit sa Alor. Ground stop, it is now time to disembark the aircraft. Ayun, shoot. Parating na kami dito sa Miami guys. 4:22 in the afternoon guys. So, sa Miami na kami ngayon. Sasakay pa tayo ng train. So yung mga kamaski, tapos na tayo sa immigration guys. We're done with the immigration. So pipick up natin ang luggage here in Miami.
Miami, baliktad lang ba, baliktad. Yun, nakuha rin kita. Dalawa na, kompleto Ricardo's na. So yun mga kamaski, waiting for the hotel bus na lang. Holiday Inn hotel na bus guys, dito sa Miami. Yeah. So, ito tropa, kasama ko. Sasampa kami ng Alor. Yun, finally. Pick up na kami. Papunta ang Holiday Inn guys. So ayun, marami guys. Buti nauna kaming dalawa. So, na-advance lang kami. Na-advance lang kami ng konti. Oh. Doon sila pre, pero dito pa rin sila Ah? bumagsak. Di ba? Oo. Dito pa rin sila bumagsak. Ito, walang bukasan to eh. Labas lang. Baka nakalak Wala, nakalak. dito sa Nilak na ang ano. So ayun guys, sila yung mga pasampa ng barko. Sila yun doon, pasampa. Marami. Kasama na ang mga kasama namin. Yung mga masin. Marami kami dito pero iba-ibang barko. So, isa lang yung hotel pero mayroong explorer, may Alor, may sa kung ano yung barko bukas. So bukas kanya-kanya pick up na pang hotel para sa ano, all Royal Caribbean. Ayo, puno ka na wala rin ko sa Philippines siya. You can't find a man in the USA. Ya kuno kulize no wapi sino singai na yo singai na mayo ato famba ne po. Sila pa. So yun mga kamaski, dumating na kami sa Holiday Inn guys. Papasok na kami sa hotel. Yun mga kamaski, dinner time. Vlogger? Vlogger ba? Yun lang yung ulam. Parang promise. Mahigit pa sa promise ah.